Let's go! Grabing lubak dito. Ulan na naman. What's up? Kailangan natin umabol kaya oh, ang ganda. Napakaganda dito. Sarap ng simoy ng hangin, mga bro. Nandito tayo sa ibabaw ng zigzag road. Ayan, grabing traffic na. Wala na ako ng preno. Pinagas natin. Yung equivalent niya ay bye-bye na. Salamat, salamat. Lex! Ingat, Lex! Uy! Ingat ka. Iyo. Bye-bye. Bye! What is up mga brad? Welcome sa ating YouTube channel. This is Nopi Moto. Alright, ngayon ay pauwi na kami na Laguna and Cavite. So, ang oras ngayon ay alas 5 na ng umaga. Ayan, kaalis lang namin sa bahay. At nandito kami sa Pasacao, Camarines Sur. Withdraw muna ako ng pera kasi naubusan ako ng pocket money. Diyan mamaya dadaan muna ako sa ATM machine. So, tatlong kaming motor ngayon. Dalawa yung nasa likod. Kami pa rin yung magkakasama, yung bumiyahe pa uwi ng Bicol, pauwi dito. So, ayan, uwi na naman. It's January 2, 2022. So, Happy New Year nga pala sa lahat ng nanonood sa ngayon. Alright. So medyo madilim pa kaya hindi nyo naman makita yung daan. Maya maya na lang para ayan, talagang feel na feel natin yung pagbiyahe. So yun lamang mga bro. Sana ay mag-enjoy kayo sa biyaheng ito. Hindi ko alam kung anong mangyayari pero good luck na lang sa amin. At pahin kami ng Panginoong Diyos. Yan. So nabubulol pa talaga ako. Yan, napil ko yung vacation ko kasi mahaba-haba, 2 weeks na bakasyon. Talagang nakapag-relax ako. Hoy! Huwag na kayong maglandian dyan, mamaya na. So sana nga ba tayo? So yan, basta relax lang tong biyaheng ito kasi hindi naman nagmamadali. So dadaan lang ako dyan sa ATM para magkaroon tayo ng pocket money. Alright, sana nga hindi offline para makapag-withdraw tayo. Wala na akong pera eh. Alright, yan, pag-withdraw na tayo. So anong oras na boy? Mag-alas 6 na, 5:48 na. Nandito kami sa Pasacao, Camarines Sur, sentro. Ayan. Tapos sunod na gagawin natin, magpapagas tayo dun lang sa dulo. Alright mga bro, so alamin natin kung magkano yung nagagastos kapag pupunta ng Cavite. Simula dito sa Bicol, Pasacao, Camarines Sur. Ang motor natin Rider 150 carb. Tapos stock engine, walang pinalitan. Mga accessories lang ang dinagdag. Ayan. So 3 years ko na yung ginagamit. So ayan mga bro, doon lang tayo sa gasoline station para magpagas. So let's go. O tara. Let's go! Ayan, medyo maliwanag na. Alright, magpapagas muna tayo dito.
Ayun kaya. Full tank premium. Ayan. Ayan. Pagas na, baka maubusan sa daan. Ayan, yung presyo 60 and 40 cents per liter yung premium gas. So itong ano nito, gas nito ay premium gasoline. So yung full tank natin ngayon ay halagang 240 pesos. Nakapag-gas na tayo mga bro. Ayan. So didiretso na tayo to Cavite. Ayan. So ingat lang sa amin, ride safe. Nauna na yung dalawa kong kasama. Grabing lubak dito. Alright. Lubak, lubak. Alright. Ayan, update ko lang kayo maya maya. So nandito pa naman kami sa Nooban. Doon na lang tayo sa highways magkita-kita. Alright. Ayan. Sige. Larga na yan. Sige. Alright, ayan, kargado na kargado kita eh. Ayan, tara. Oo, okay lang. Tama-tama lang ne. Tama-tama lang to kasi pag wala akong angkas, parang lumilipad yung motor ko, ang gaan. So mga 52 yung nadagdag na karga. Yan, may angkas tayo mga bro. Kargado. Ha? Alright, diretso na tayo. Yan na yung mga ibang biyahero. Alright, doon na lang. Sa una-unahan tayo magkita-kita. Ayan. Nandito na tayo sa Ragay, Camarines Sur. At yung gas ko, bawasan na ng isang bar. Ayan. Kung makikita nyo, nabawasan na siya ng isang bar.
So update lang to para talagang ma-monitor natin yung gas consumption nitong Rider 150 carb. Stock engine. So may angkas ako, tapos may kargang siguro mga 15 kilos yung top box ko din. Itong isang bag ko dito sa may unahan. Gamit na gamit yung step grill ko kasi pagpapatungan itong bag, ayan, talagang napakaganda nitong step grill na nabili ko. Akma talaga sa ganitong pag magbabiyahe, talagang pwedeng lagyan, isabit mo lang dito sa step grill itong bag na to. Talagang safe na safe, hindi malalaglag. Oh, yan, tinalian lang namin ng isang tali. Alright, yan, nakalampas na tayo ng Ragay Sentro. Lubak. Itong lugar na to, ito yung parting medyo malubak yung kalsada, kaya kung maaari ay daan-daan ka muna magpatakbo. At maraming ginagawa ditong daan, tulad dito, katatapos lang. Ayan, kaya yung pagpatakbo natin dapat talagang doble ingat. Kasi hindi natin alam kung kailan darating yung aksidente. Mas mabuti na ang nagduduble ingat. Ayan, nandiyan na yung araw, lumabas na, sumikat na yung araw, kaya maliwanag na. Yung takbuhan namin lang 80, 60 to 80, hindi na kami nataas ng 90. Siguro kung lalagpas man ng 90, kung lalagpas man ng 90 yung takbo ko, yun yung pag-overtake, kasi kailangan nating bilisan. Pero kung ganitong mga straightan lang nakasunod lang tayo dito sa kasama natin, tamang 80 lang, 70-80. Ayan, tapos yung shifting ng gear ko, yan, lagi akong nasa top gear. Ayan, nasa top gear ako lagi. So nagbabawas lang ako kapag paakyat. Pero kung mga puro pababa tapos straight yung daan, lagi ako naka 6 gear. Ayan. So yung motor kasi natin na Rider 150, ramdam ko yung niya, parang hatak niya na ibibigay pag nasa tercera ka hanggang quinta. Yun yung ramdam mo yung lakas ng motor. Pero kapag nag 6 speeds ka na, parang hindi siya ganong ka-agresibo. Parang pang biyahe lang talaga, pang touring lang talaga yung bilis. Yung pakiramdam mo, yung parang yung makina mo relax lang, relax siya pag nasa 6 gear siya. Nararamdaman ko lang dito, sa aking opinion lang. Ayan, nagre-record pa ba tayo? Baka salita na naman ako ng salita dito, wala na naman. Alright, ayan. So
nagre-record naman. Tulad dito 60, 64, 65. Ayan. Grabe sipon ko guys. Grabe. Pasintabi po dyan sa mga nanonood. Alright. Ganda ng ano, sinag ng araw. Madami na sa aming nag-overtake ng mga sasakyan, mga motor. Madami ring nauwi ngayon, nabalik ng Manila. Nag-snack lang kami dito sa Haragay, Camarinesor. Ayun na nga, nandiyan na yung babadyang umulan. Tingnan nyo yung langit, madilim. At ito, lagpas na tayo ng Del Gallego checkpoint. Ngayon yung gas natin, dalawang bars na yung nabawas sa gauge. Yun lang, umuulan na. Alright guys, yan na yung sinasabing ulan. Grabe, umuulan na naman. Ang nangyari dito, bro, wasak trailer, may mga kargaang beer. Grabe, nagkalat, kurbada. Jackpot dito yung mga taga dyan. Dami nagkalat ng mga baso ng red doors ng beer. Siguro mabilis yung takbo nun, kurbada kasi. Alright mga bro, nagkawain keso na tayo. 8:43 AM. Uy, ayan ang kasama natin. Pakita ko naman sa inyo. Ayun na mauna. Natin yung first timer yan, bumiyahe ng Bicol to Laguna. Hindi pala, Laguna to Bicol tapos pabalik naman. Ngayon Bicol to Laguna naman. Kaya naka-smash 115. Ayan, pareho ng brand ng motor natin, Suzuki. Relax lang tayo. May kasama pala kami kanina naka-sniper 150 na kasabay namin kasi katrabaho rin ng kasama rin ng kasama ko. Pero nauna na rin. Mabilis kasi magpatakbo yun eh. Tayo ano lang, tama, ito, ganitong takbuhan lang, nakikita nyo. Mga bulabo lang tayo dito sa mga kasama natin. Ayan. Muna tayo ng tubig guys. Nakakauwaw. Para hindi tayo ma-dehydrate, saka may sipon ako. Kailangan uminom ng maraming tubig.
yung mga kasama natin, mga kasama ko nauna na. Shoutout kay Manoy Arnel na backride ko ngayon. Let's go. Yung gas ko, ayan, kung nakikita nyo, 1 bar na lang yung gas natin. So magpapagas tayo dyan. Ayan, 9:30 na. Okay naman, Noy? Let's go. Alright, pakpak na. Bakbak na naman. Nating umabol, kaya bilis-bilisan natin ang kaunti. Pangalawang pagpagas natin. Alright, kukultang ko na naman to. Alright, meron silang premium gasoline. Saan kong karga? Tanggalin ko muna to. Morning. Tika lang, te. Full tank, premium. Yan, nasa isip ko. Magkano ba yung gas? 21. 55. Mura dito eh. 55 pesos per liter. Kasi pa Maynila na kayo. Oo. Balik na naman. Balik trabaho na naman. Kasi ang utak lang yung iba. Ha? Mag-text na. Kasi tayo may single. Oo. Pag anong oras, video. Pwede yung umalis. Mahirap sumakay ngayon sa mga bus. Punuan. 200 kaya. Ayan, hindi na kaya. $184 pesos yung
pangalawa nating pagpagas. Alright guys, meron tayo dito nakasabayang naka NK400. Ewan ko kung NK400 to, pero yan, dream bike ko rin yan. Iwan tayo. Iwan sa traffic. Alright mga bro, ang ganda na ng ating nakikita seaside. Ayan. So anong oras na? 10:06 na ng tanghali. Ayan. At ito, nandito na tayo sa malapit sa Gumaka. Dito na tayo sa seaside Gumaka. Ayan, at dito yung masasarap yung pagkain. At dito na ito yung mga riders at mga biyahero. Madami kasing kainan dito, kaya diyan sa una-unahan diyan tayo kakain. Dun lang sa dating pinagkainan natin nung pauwi tayo ng Bicol. Alright, nandito na tayo sa pagkakainan natin. Alam nyo naman na dito kami na nakain. Ayan, kakain na tayo dito. Alright guys, tara. Larga na kami. Kaya nakapagpahinga na. Sige po. "12:03 ng tanghali na. 12:03 ng tanghali. So let's go. Pakpak na naman. Layo-layo pa. Kalahati pa lang to. Mahaba-haba pa tong Quezon province na to, kaya ito, larga na tayo. Wow, ang ganda. Napakaganda dito. Sarap ng simoy ng hangin, mga bro. Alright. Alright mga bro, nandito tayo sa ibabaw ng zigzag road. At daming tumambay dito sa gilid. Sana kaya yung kasama namin. Yun na, ayun. Kababa na sila. Yun lang mga bro. Dito sa Pagbilao sobrang traffic na. Ayan, kung makikita nyo, talagang grabe na ang traffic. Mamaya magda-diversion kami. Para iwas traffic. Pag ganito, nakakangalay sa kamay. Tapos makigas pa ang ganitong sistema. Alright mga bro, 1:30 na ng hapon. At yung gas natin 2 bars na lang. Ito yung diversion road ng Candelaria, Quezon. Kapag uwi kayo na sobrang traffic, dito ang the best way na dumaan.
Alright guys, ayan, grabing traffic na. Simula pa Pagbilao hanggang dito sa Candelaria. Grabe, halos walang galawan yung mga sasakyan papuntang Manila. Ang dami balikang mga sasakyan pa Maynila. Kaya ito, Pak, sir. oo, may laman pa naman. Premium pa. Oo. Alright, yan, pangatlong pagpa-full tank. Alright, let's go. Ito hanggang Laguna na to. Sobra na to hanggang Laguna. So 240 yung pagas natin, 54 pesos per liter. Ayan, let's go. Nauna na yung mga kasama namin. Hindi ko sinabihan na magpapagas ako. Alright, nauli na tayo. Habol tayo. Alright, dagdagan ko tong hangin ng aking gulong. Laguna na tayo. Ayan, ang sunod dyan ay turbina na. Wala na ako ng preno. Oh, yari. Wala na, oh. Wala na, magtagas. Yan. Meron na. Sana si ano? Ora. Oo. Okay na? Wala akong ano. Alright, ayan. So nandito na kami sa Shell. Lumambot yung preno ko sa ulian. Let's go. Kung kailan malapit na, saka pa magkakaaberya. Nawala yung preno ko. Lumambot. Ha? Oo. Ah. Meron na. Una na. Una ka na. Alright mga bro, nandito na tayo sa Calamba, Laguna. At yung na-consume ko dito sa Rider 150 carb Camarines Sur to Laguna, Pasakaw Camarines Sur to Calamba, Laguna. So nakatatlong pagas tayo. Yung una 240 pesos, sumunod 184, at pangatlo
yung 240. Yan yung pinagas natin. Yung equivalent niya ay 664 pesos yung nagastos natin dito sa paggas sa motor na Rider 150 carb. Alright, ayan. Maraming salamat sa panonood, at kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to like, subscribe, and hit mo na rin yung notification para updated ka sa ilalabas kong bagong video. Ayan. Ayan. Alas 5 na ng hapon. Ayan, maraming salamat sa panonood. Nakakapagod. Sobrang traffic. Yeah.